bayad sa delivery size. Wala na akong i-supply. Hello guys, good morning ba? Nice sa palihog be. Hello guys. So, ayan, kakarating ko lang galing supposedly magbabayad ako ng ngayon, rent. Ang problema is naiwan ko yung kasi kasi kami ngayon mag-harvest kami sa piso wifi. Naiwan ko yung susi. Kaya ang ending, nag-grocery na lang ako. Kasi tagal ko na hindi nakapag-grocery guys ng mga supply namin dito sa bahay. Kasi lagi na lang bumibili kami sa baba or sa tindahan. Kasi nga, di ba, hindi ko na na-enjoy yung aming ang tawag dito, yung aming ref, yung freezer. Kasi laging may laman. So today, dahil konti lang yung laman kasi nakuha na yung mga orders nung nakaraan. So eto na. Nag-grocery ako ng mga pagkain at saka supplies na rin dito sa bahay. Kasi yung toyo, yung soy sauce talaga lagi sa kapag bibili sa labas. So yung mga kailangan lang namin yung mga binili ko. And syempre, dahil request si Papa ng spaghetti. So bumili ako ng mga ingredients ng pang spaghetti. So ayan. So ito tayo mag-haul. I-haul na natin to agad-agad. So, ito lahat yung napamili ko. Tapos, ang laki pa ng actually, konti lang to. Pero malaki lang talaga yung box. Sabi ko yung pahaba na box kasi mahirap bit-bitin. Ito yung binigay niya. So, ito ay nagsasalitang kamay. Yung aking sa inyo. So, meron kaming, first time bumili, hindi pala first time. Parang second time. Bumili ako ng kitchen towel. Eto, 2-ply. Kasi minsan, kailangan din namin yan. And then, bumili ako ng ketchup na pagkalaki-laki. Kasi lagi kami nauubusan ng ketchup. Tapos, lang to, 84 ata. So, bumili na lang ako ng malaki. Bibili na lang ako nung parang pang squeeze. Kasi, minsan yung sa bottle, pag bumibili ka sa bottle, minsan hindi mo nauubos lahat yung nasa ilalim. Kaya sabi ko, yan na lang para at least ginagamit naman talaga namin. Eto, bumili ako ng aking cotton. Ayan, trash bag, medium. Ayan, 25 pieces yan. Bumili rin ako ng chichirya. Actually, 4 na chichirya yung binili ko. Ayan, basta lang may makain. Tapos, eto, bumili ako ng kanton. Actually, ako lang naman kumakain ng kanton dito sa bahay. Basta grocery ko, hindi naman ako bumili ng kanton. Pero ngayon kasing maulan, parang feeling ko masarap kumain ng mga ganyan. Eto kay Hagrid, maliit na Coco Crunch lang kasi hindi niya pag hindi nauubos eh. Eto sa kanya din, cheese snacks. Ayan. Bumili ako ng 6 na piraso. Tapos, bumili ako ng bihon. Ito, Good Life na bihon. Para pang stock lang to sa bahay. 2 ganyan. Hindi ko nakita yung presyo nito. Parang nasa 30 plus din. Ayan, 2 yung binili ko. Kasi walang isang buong malaki. And then, ito, bumili ako ng ganito. Pasta na macaroni. May plano akong gawin dito. Kasi feeling ko kakainin si Hagrid niyan. Ito, bumili ako ng pang-stock. Kasi lagi kaming bumibili ng evap sa tindahan. So, bumili na lang ako ng Alaska. Actually, may pinagkaiba. Yung iba Alaska. May na-discover akong yung lasa nito. At saka yung mumurahin na evaporada. Iba yung lasa nito kay guys. Kasi gatas na gatas talaga siya. So, bumili ako ng 2 yung binili ko. 3 yung binili ko niyan. Para may stock. Tapos, ito, bumili rin ako ng beef loaf na Argentina. Pang stock yan kasi para hindi kami nakakabili sa labas. 4 lang yung binili ko. Tapos, bumili rin ako ng 3 corned beef na Argentina. Maliit. Bumili rin ako ng hot sauce. Ito, first time ko itong binili. Parmesan cheese. Pang pang toppings lang kung
sa spaghetti. Bumili din ako ng oyster sauce kasi lagi namin ginagamit yung oyster sauce. Nagdagdag ako ng tomato sauce para sa spaghetti. Ito para kay Hagrid. Minsan lang ako nakakabili nito. And cheese. Meron ding cheese. Wala akong nakita ang soy sauce na refill. Ito lang. Ito yun ang kinuha ko. Tapos, may audience dito. Soy sauce. Suka. Tapos, paminta na liso at saka liso. Ano saan ang liso sa Tagalog? Durog at saka dahon. Bumili din ako ng gatas para kay Hagrid kasi actually hindi na talaga siya umiinom ng gatas pero ayan, pero ako minsan umiinom din ako. Bumili din ako ng mushroom, may paglalagyan ako nito. And ito, mga ano na lang to, sabon. Sabon ni Hagrid. Kasi hindi siya nagsasabon ng sabon niya, guys. Tapos ito para sa dogs. Actually, napaka-effective nito, guys. Naubos na kasi yung ganito namin. So, bumili ako. Buti na meron sa, sa Aurorama. Tapos, shampoo. Kasi wala na kami siya nahulog. Ito, mga pang ano na lang to, frozen. Bumili ako ng hotdog na malaki. Ground pork. Tapos, bones. Etong bones is 220 kasi marami siya. Grabe yung ano niya, guys. Bone siya pero grabe yung kanyang meat. Tapos eto pang ano namin to. Ang tawag dito, spaghetti. So ayan. So ayan, konti lang naman yung nabili ko. Which is worth 2,000. Yeah, 2,000 lang yung worth ito. And ayun. So yan lang naman yung mga talagang kailangan namin. And ano pa ba? Yung mga dilata talaga, yun talaga yung gusto kong bilhin. Kasi pag minsan pag tinatamad kami, yan yung kinakain namin. Oy, chuchay! So, yun. Pagpatuloy natin yung vlog mamaya kasi tinatry ko ng habaan yung mga vlog kasi nag-delete na ako ng mga files dito sa phone. Yung ibang pictures, tinransfer ko kay Papa na phone. Para talagang medyo mahaba-haba yung mga vlog natin. So anyway, tsaka alam nyo, sobrang tagal ng shipment ngayon. Nagpa-ship, meron kaya kasi akong in-order sa una yung sa Lazada, tapos sa Shopee. Pero nauna na lang yung Lazada, ay yung Shopee. Yung Lazada hindi pa dumating. So yun yung inaantay-antay namin ni Papa ngayon. And marami kaming new stocks sa mga seeds, kaya ayun, marami na naman gagawin si Papa ngayon. So yan, yun lang lahat yung na-grocery natin. And tsaka pala yan sa yung kurtina, papalitan ko yun, wala pa akong time magtahi. Tatahiin ko yung pang bago nating kurtina dyan. Ikaw. So ayun. So magbibihis muna ako and wala kaming delivery today. Meron. Meron? Pick up karon. Ha? Ay, delivery wala, pick up lang. May pick up tayo sa Shopee pero sa yung delivery sa mga order dito sa Cagayan, wala kaming delivery. So ayan si Hagrid at saka yung kanyang kalaro, everyday yan kalaro. So magbibihis muna ako. Ikaw. Ano may hotdog? Sana. Sige, pahatog. Kaya magdakaw na ko. Ha? Gusto na morta. Ito guys, so ito yung bulaklak ko guys na tinanim. Ayan namulaklak na siya. Talong na kasi talong. So ayan, mga ano to, ito ay ano na to, palabas na yung kanyang mga flowers. Ayan. Ayan flowers yan. Ayan diba? So ang ganda ng aking flower. Hello guys, good afternoon. Hapon na. Hindi ko talaga ako nakapag nagbihis lang ako ng short, yung t-shirt. Wala na kami t-shirt, naubusan ako ng t-shirt. So, magluluto ko ngayon ng kasi nagre-request lagi si Papa at saka si Hagrid ng spaghetti. So, ipasok ko muna itong mga baso at plato sa lagayan. Wait lang. Wait lang ha. So, ito yung gagamitin natin.
meron tayong sauce. Ang binibili ko talaga lagi ngayon is yung ram na tomato sauce, hindi yung spaghetti sauce. Kasi nga, di ba, hindi na ako nagano ng masyadong sweet yung tomato sauce, ay yung spaghetti sauce. Tapos, ito yung ano namin, El Real, at meron din tong ram. So, ayan. So, ito yung itsura ng ref namin ngayon. Ayan, ito kasi order to bukas, 40 packs, kukunin yan bukas. Ayan, hindi pa ako nakabili ng ng freezer kasi si Papa may mga pinaprioridad pa ngayon. Wait lang, tapos ito hotdog. Ayan. So, i-slice ko to. Tapos, gagawa pala ako ngayon ng, anong tawag dito? Chili sauce at saka uyap. Kasi may order din kami ngayon. Maglalagay din ako ng konting butter. Actually, yung butter ko, ginagawa ko guys, is hinuhuli ko siya na So, hindi ko din ipakita sa inyo kasi yung pagluluto. Kasi alam naman natin, ilang beses ko ng, yung diba? Paggawa ng spaghetti. Kaya pag tinanggal yung earrings ko dahil in-enjoy ko na siya. Dahil, diba, kanina umalis ako. So, nag-earrings ako. And I love it. Favorite ko tong earrings na to together with my headband na white din. And, mahilig talaga ako sa earrings. Dati pa naman nung wala pa akong anak. Yung earrings ko dati is yung para siyang buttons na malalaki. Yun, mahilig ako doon dati. Nawala lang yun talaga nung na. So, ngayon, I'm trying na ibalik yung mga, kasi gusto ko yung mga ganitong earrings, yung parang pag naka-t-shirt lang ako, tapos ganitong earrings. Pero yung buhok ko talaga, guys, alam nyo, kaya ganyan yung buhok ko, nag-explain talaga. Kasi gusto ko talagang to yung buhok ko. Kaso, manipis kasi yung buhok ko, kaya hindi ko siya mapaayos sa parlor na parang wait lang. Hindi ko siya mapaayos kasi manipis nga yung buhok ko. So, ang ginagawa ko ngayon, kasi meron akong na-barter na sobrang ang pinarter ko is longganisa. I think 4, pero pinag-anuhan niya ng 5 na, anong tawag doon? Aloe vera. Yun, nag-barter kami. So, medyo marami yun. Tinanim ko doon. Tapos, every night, sagrid yung pinapaano sa buhok ko. So, yun yung wino-work ko ngayon sa aking buhok. Kasi nga, gusto ko din talaga na i-straight yung buhok ko. Kasi ilang beses na ako nagpariban dati. Talagang bumabalik siya. So, pinapakapal ko muna para para masalon ko na siya. Para maayos naman tingnan yung aking hair dough. Diba? So, anyway, nagpainit na ako kasi para sa noodles. And then, wala masyadong ganap ngayon kasi yun nga yung ginawa ko kanina. Si Papa naman yung umalis. After kong umalis siya naman. Kasi siya yung nag-harvest nung aming piece of wifi. Kasi today is 30. So, hinarvest niya. So, ayun. Bumili din siya ng mga restock. So, yun yung ginawa niya. Kasi ako kanina nag-grocery lang talaga ako. Guys, tapos na akong magluto and ayan, nagkalat pa yung aming hugasin. Dahil nakarating na ni Papa. Hi, Paps. Hi, guys. Ayan, nakatapos sila din magluto. So, itatry natin ito dahil first time natin itatry itong parmesan cheese, na? So, inamoy ko cheese talaga siya. Wow! Alamang. So, itatry natin ito. First time ko itong itry. Ito, parmesan cheese. First time ba natin to? Hindi, no? First time. First time namin. Ignorante. So, pero ayan. Ako, hindi na. So, maliit pa ako. Dati mga...
So, ayan si Hagrid. Ayun, kanina pa kumain kasi may nagbigay na kapitbahay namin doon sa nagbigay ng spaghetti at saka cake kasi may birthday ata. So, ayun. So, ayan na yung atin. So, try na natin. Try nga, matry. Uy, grabe! So, try natin. Pan-toppings lang. Ayan. Etong spaghetti na to, hindi talaga to bet ni Papa yung mga ganito na... Inubos mo yung ground pork? Hindi. Matamis. Ito medyo maasim yung ginagawa ko lagi sa kanila. Kasi iniiwas ko na yun sa sobrang tamis na kondensada. May mushroom ka pa. Sarap. Kain tayo. Sarap guys. Sarap talaga ng asawa ko magluto. Tapos may water tayo dyan na may ice. Sa baba, nandito si Chuchay. kung nasaan ako, nandun din siya. Ito sa CR ako. Pero takot siya kay Papa.